Hindi naman lakan mo ba pag-pinig, no? Hi mga Hitsuraan, this is kzlxfahdhvsgs and you are watching YouNeilIt's vlog. It's YouNeilIt. YouNeilIt, cause I nailed it. So, finally, I'm back. It's almost 3 months na ata ako since the last video that I posted in my YouTube channel, mga Hitsuraan. Tagal na pala. I want to apologize about this. Kasi I don't know what happened. Bakit di ako nakapag-upload ng new videos ko? Because the real reason is confession. Nawalan ako ng gana, mga Hitsuraan. Totoo yun. And I'm so sad kasi nasad talaga ako kasi di ko inakala na umabot ako sa ganito. I'll try my best. Again, mga Hitsuraan, I'll try my best. I mean, I'll do my best na good, mga Hitsuraan, na mag-upload ng videos continuously. Promise. I'm so sorry. May ingay kasi. May tao. Obvious naman. So, we're gonna doing a chocolate mukbang. Assorted chocolate mukbang. I don't know what should basta. Ano ba yung ito-title ko dito? Wait. Ngayon pala ako mapaplano. Mga chocolate yung nandito. More on chocolate flavor. Chocolate flavor mukbang. Pwede ba yun? Chocolate flavor mukbang? Sige, yun na lang. We're gonna doing a chocolate flavor mukbang. Chocolate flavor food mukbang. Basta. I-check. Read nyo na lang yung title. So yeah, but before we continue this video, if you're new here, don't forget to subscribe to my channel and please don't forget to click the bell button to receive notification for my next upcoming videos. Let's get started! Ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung mumukbang natin ngayon. So first is this. Super steaks with super dots. Yeah. na-ano ko na to. Na-open ko na to. And if you're following me on my Instagram account, nakita nyo na to. So, dami ko na din. Madami na din yung nakuha ko. Mini Oreo chocolate. Quadros Twist. Quadros Twins by Goya. Next is this Dairy Milk Oreo flavor chocolate coated. Oreo chocolate coated by Dairy Milk Cadbury. Next is Pretzel Twist by Goya. Oreo waffle. Next is Nicknox. I miss this. Childhood friend, childhood food, childhood memories. Yung kumakain ako nito before, tas nilalagay ko lang to sa loob ng bag ko para wala makakita. Tas in-melt lang ng tang ko yung in-melt lang ng sa mouth. Basta in-melt lang, di ba? Hindi ginaganon. In-melt lang na. Basta yung in-melt mo lang sa loob ng sa loob ng bibig mo. Kago. I know, everyone loves this. I don't know if 2 pesos pa din ba to yung each nito. May new packaging na din sila. Yung drink natin guys is also chocolate din, which is
Vitasoy! This is my favorite flavor sa Vitasoy na drink. So by the way mga Hitsuraan, if you don't know, nandito na pala ako sa Manila ngayon. So if you follow me, alam niyo na kung saan ako ngayon. Nasa Manila na ako and I'm currently staying here in Marikina. Let's start the mukbang. Hindi naman lakan mo ba pag-pinig, no? Bawal ka po, sesing tayo makakot.
naman. Actually, mga Hitsuraan, hindi ko ito tinitipid. Siguro dalawang araw lang ito ubos na. Tinitipid ko lang ito kasi gusto ko makaabot siya ng 1 week. Ayaw ko din siya ubusin agad-agad kasi mahirap nang lumabas. Ito, na ako sana to for 1 month. Para sa inyo lang ginawa ko to. Kinain ko lahat ng snack ko. Actually, meron pa. Pero ito lang kasi yung chocolate flavor na mga snack ko na pinili ko. So, no choice. Para sa vlog. Yeah, so gross. Char. Ito yung next. So we're done. Need na tayo ako mag-gym. Kaso hindi pwedeng lumabas, so hindi daw ako ma-exercise dito. So that's it for today, mga Hitsuraan. If you like this video, don't forget to like, comment, and share. This is Crystal Q pa kanya saying, naka-salt and water lang to. I miss that words. Naka-salt and water lang to. Bye!